Hello everyone! Welcome ulit sa aking YouTube channel, and for today's video, I will show you how do I groom and shape my eyebrows. First thing kong ginagawa is tinatanggal ko tong mga nakatubo dito sa baba ng aking brows. So sa mga dyan sa baba ng aking brows, yan yung una kong tinatanggal. Same thing sa kabila. Tinatanggal ko yung mga tubo-tubo dito sa baba ng aking brow. Yan, tanggal na yung mga makakapal na buhok sa baba ng aking brows. Sunod ko namang ginagawa is dito naman ako sa ibabaw. Same thing to do, using my tweezer. Tinatanggal ko yung mga nakatubong maliliit na buhok dyan sa ibabaw ng aking brow. Pati na rin dito sa gitna. At sinusundan natin yung right eyebrow shaping. 1 is the starting point of eyebrow. 2 is higher point sa eyebrow. At saka 3, end point ng eyebrow. Hindi nga ako nakasunod ng 2 kasi taray ko nang tingnan pag may high point pa ako. Taas ka na, te. Ba't ka nandyan? Taas na. Just take your time pag nagbubunot kayo ng brows or nag-shape kayo ng brows kasi baka maubos yung buhok dyan sa brows nyo. Tsaka huwag tayong mag-focus sa isang side lang mga besh kasi baka hindi na pantay yung kabila. Sobrang nipis na pala. Dapat every bunot, tingnan mo rin sa kabilang side ng brows mo. Baka sobrang nipis na pala. Next thing kong ginagawa is shave ko yung ibabaw ng brows ko kasi may mga maliliit pang mga buhok-buhok dyan na hindi na kaya ng tweezer.
Make sure nyo din na matalas yung gamit nyong shaver. Para hindi kayo mahirapan. Hirap ka, girl. At dahil nga, hindi matulis yung gamit nating shaver, bunutin na lang natin ng tweezer. Bunutin natin yung mga hindi natanggal, yung mga maliliit na buhok na hindi pa natanggal. Linis-linisan na lang natin. Dahil nga makapal tong brows ko, tinitrim ko po ito. Binabrush up ko at down. Pag dito sa may dulo, binabrush down ko at pag dito sa may ibabaw, binabrush up ko. Para nakikita ko yung mga mahahaba ng parte ng brows ko. Gamit ng maliit kong gunting, ito yung ginagamit ko pang trim. Tinitrim ko yan. Una sa ibabaw muna. Anywhere you like po, kung saan kayo komportableng mag-trim, dun po yung unahin nyo. Kung gusto nyo sa baba nyo muna unahin. Kung saan po kayo komportable. Pero mas komportable akong inuuna ko yung nasa ibabaw ko ng brows ko. Bago tong sa baba. Binabrush down ko. Tsaka tinitrim ko yung mga yan mahahaba ng part ng brows ko. Mahabang buhok ng brows ko. Same thing lang din dito sa kabila. One eternity later. Yan, tinitingnan ko talaga side to side yung brows ko if pantay na ba. May napansin tayong parang hindi pantay dito na side, dito, ibabaw. Kukunin natin yan. Nahirapan ng lola nyo, na-adjust yung light. Lalong lumala, hindi ko nakita. Tapos, hinuhuli ko na talaga dito gitnang part ng brows ko kasi linis-linis na lang dyan eh. Kasi may mga salubong-salubong tayo dyan eh. May salubong-salubong si Lola dyan na mga buhok eh.
huwag natin kalimutan yung starting point ng brows natin ha. Doon lang po tayo magsisimula. Doon lang talaga tayo na part. Huwag na tayong sumobra baka naka-atras na yan. Tingnan yung brows natin. Yan po. Ganyan lang po kasimple. Ako groom at mag-shape ng eyebrows ko. Tapos linis-linis lang ng konti. Pag may nakikita pang medyo may nakaukli pa dyang buhok. Yan, chine-check ko po kabilaan talaga ng brows ko kung pantay na ba. Chine-check ko yan lagi. Minsan nga naduduling na po tayo sa kaka-check sa kabilat kanan. Linis-linis na lang sa mga hindi pa nabunot. Yan po. Ganyan lang po ako kasimpleng mag-shape at mag-groom ng aking eyebrow. Thank you po for watching. Sana po na-enjoy yung vlog ko for today sa aking tutorial, sa aking eyebrow. Thank you po for watching. See you to my next video. Bye!